Hello guys! Welcome back to my channel na naman, no? Sa Small Dream Sound System or SDSS. So ngayon guys, magbibigay ako ng tips and ideas about... kunin ko lang. Etong sa 31 band equalizer. So ngayon guys, magdi-discuss ako. This time, hindi ko nadi-discuss mga slider nito guys, ha? 31 band eh. Baka wala akong mabigay. So ako guys, magdi-discuss lang ako regarding sa mga knobs niya, itong buttons niya, no? At yung lead indicator niya. At sa siguro sa front panel yun. Sa, eto sa back panel niya naman eh. Ano, may di-discuss ko dito. Eto yung IEC cord niya, no? Or power cord niya. Tapos switch. Tapos yung input niya at dito guys, no? So, balik ako sa harapan guys, no? Kaya naka-video ba yan? Oh, yeah. So, eto guys, no, una natin. Baliktarin ko na lang muna. Ang harap ko na lang siya sa lagay ko na lang siya sa lagay. So, ang hirap mag, lagi ko siyang binubuhat. So, baliktarin ko lang yung cam. So, ayan na yung harap ng 31 band EQ natin guys, no. Di-discuss ko lang yung ano niya guys. Ito yung knob ng input gain niya, no? At yung iba. So ito, magsisimula ako sa knob ng input gain. So while nag-i-input tayo dito sa likod guys, yung sa XLR niya, sa dalawa yan, meron yung mga input doon. Or kahit XLR, TRS, at yung sa, ako yung manual yata yun. So eto guys, ito yung nagko-control guys, no? Ito yung lagi kong tinuturo eh. Ako always akong nagsiset dito sa zero. Parang unity gain niya guys ba? Para sa akin lang guys ha, yung malakas na signal pag umiilaw siya dito sa ano, yung itong LED indicator niya hanggang zero. So if ever lumakas pa yung signal, ito yung pinakamalakas na, yung orange na. So ito yung bali sa akin lang. Sa ito, sa idea ko lang guys ha. Ito yung magiging headroom ko, no. So yung malakas na signal sa akin hanggang zero. Pinakamalakas na signal, ito na yung sa orange niya. At yung color red naman, syempre, ewan ko, clip na ba yan or peak niya. May plus 18 siya eh. Pero ako usually hindi talaga ako hindi ko talaga pinapabot dyan sa red. Hanggang dito lang ako sa zero or itong green. Tapos pinakamalakas na niya yung orange. Dyan lang ako parati nagsiset-up. May mga times guys, oh, na nagbo-boost ako dito, katulad nung sa mga video ko na mahina yung signal na lumalabas dun sa auxiliary ko. So yun yung time na nagbo-boost ako ng signal dito. But occasional lang talaga ako gumagamit, nagbo-boost dito guys, unless if kailangan ko talaga. So ito naman guys, no, meron siya ditong EQ bypass yan. Oo, kung nakikita ba. Meron, harap ko lang ha. Lapit ko lang yung camera ha. Yan. Ito guys, ito yung EQ bypass, no? So, gagawa na lang akong video dyan sa susunod para makita kung paano to gamitin, no? Kasi meaning guys, kung ito yung sa akin guys ha, yung EQ bypass, pwede mong i-differentiate. Ganito, binago mo yung mga frequency slider dito, nag-boost ka or nag-cut, tapos pwede mo i-differentiate yan kung alin yung mas maganda, no? Kung yung naka-flat lang ba. Ito kasi, kapag i-engage mo kasi itong EQ bypass, magiging flat siya. So, meaning, kung ano yung in-adjust natin, nag-boost or nag-cut tayo, binalik niya sa dati. So, yun yung bypass EQ. So, pwedeng nag-boost ka, tapos pakinggan mo na, ay, mas maganda yung talaga yung ano ko, yung timpla ko. Siyempre, ikaw may sarili kang timpla eh. So, yan, dyan ko na, ano, yung explanation ko dito sa bypass EQ. Tapos, eto namang si low cut, eh, syempre, yun yung ina-advise ko kapag, lalo na sa sub natin, no?
naglo-low-cut tayo. Ewan ko kung ano yung cut niya. Usually naman, nasa 40 o 45 hertz or biguro may 35 hertz. Basta, depende yan guys sa design. Ewan ko kung may 35. May, ewan ko, may nabasa yata ko dati. Basta, usually, 40 hertz, 45 hertz. So, depende talaga sa design guys. So, kaya, yung mga sinasuggest ko, engage nyo yan. Yung button na yan, no? Kasi para mag-low-cut siya, hindi masyadong stressful sa mga low amp natin o yung mga power amp pang bass natin. So, magiging relax siya kasi yun nga yung sinabi ko dati, parang lang yun sa mga movie, yung mga below 40 hertz, sa mga bomba, yung mga gera, dyan yun mga movies, dyan natin magandang nakikinggan yan. Pero sa mga usually sa sound system, more on kick bass tayo sa mga sound system, sa mga music, no? Or mga yung mga pang audio talaga natin, usually guys, mga kick bass yan. So, ako guys, regarding naman dito sa pangatlong button, itong range, kung nababasa nyo, meron siyang plus 6 or minus 6. So, eto guys, nakita nyo yan guys, plus 6 rin at minus 6. So, meaning guys, no, bawat guhit is, ewan ko kung regards about dB ba to, no? Or sabihin na lang nating level, no? So, meaning guys, ito, bawat guhit, so, level na lang sabihin ko, no? Nag-add ka ng level 1 plus level 2 plus level 3, 4 and 5 and 6, no? Yan. Yan yung, ano, parang sensitivity niya, guys, ba? Kapag naset siya ewan ko kung ano yung range nito, iilaw naman eh, kung ano yung response eh. So, if ever guys, ewan, ganyan yata yung sa red. So, eto nakaset to dito. So, kung pag nakaganto, nakaset siya for dito sa plus 6 lang. So, magiging mataas yung settings mo guys, no? Kapag ginamit mo to, no? Di ko lang na-try ha. Correct me if I'm wrong sa mga nakakaalam ha. Ito yung pagkakaintindi ko eh. So, kapag gumamit ka ng ganyan, ito yung gagamitin natin. Ako, ito rin ginagamit ko. Mas sensitive siya, no? Konting ano mo lang, magiging malaking ano na adjustment sa kanya, no? Konting adjust mo lang. Instead, siguro na magiging, ano yun, yung sa dito, yung 1, 2, 3, 4, 5, 6, baka maging ano siya, ito 15 eh, di ko ma... Huwag niyo na akong pahirapan, kayo na lang siguro magkwenta guys. Baka ano na yan, baka ito plus 3, plus 6, plus 9, plus 12, plus or 2 point something ba yung bawat yan. Basta guys, no, plus ano na siya eh, plus 15 or minus 15 na siya. So, konting ganyan mo, malaki na yung value na in-adjust ng level niya, no. So, yan lang yung pagkakaintindi ko guys ha. Correct me if I'm wrong lang kasi makikinig rin naman ako kung ano yung mga explanation ng iba. Basta yun guys, ito parang ano to, sensitivity ng level niya yun. Kung kaya yung iba sabihin natin, ay masyadong malaki yung ano niya, yung adjustment niya, ang lalaki. Ganyan, tapos grabe yung ganyan, masyadong mababa, mga ganun. Eh syempre guys, baka naka plus 6 lang, plus 6 minus 6 lang yung gamit niya. Eh kapag ito plus or minus 15, eh ganyan lang yung mga adjustment, malaki ng epekto sa mga frequency, no. So lipat tayo sa likod. Wala na naman sigurong ibang ano dito eh. Wala na. Ay. Meron pala siyang ito pala yung clip niya guys, no. Ewan ko ano yung pinagkaiba ng indicator na to dito sa plus 18, siguro hindi to clip or pick, no, or masyadong malaki na siguro to. Pero eto naman pala yung clip eh. Basta ako usually guys, andito lang talaga, between ako sa 0 at plus 10, dyan lang talaga ako. Kasi kapag red kasi usually parang in general sa isip ko, delikado eh. So hindi ko na pinapaabot yung mga ano ko doon. Unless kung yun talaga yung design ng power niya, no, indicator o ano ba. So lipat tayo sa likod. Yan. Eto guys, yung parati ko talagang ginagamit lang dito, itong XLR, no. XLR input balance, no, at balance output. So same lang yan dito guys, no. Actually hindi ko pa nasusubukan to eh dito eh, hindi pa ako pero ito based dito sa nakalagay, tip
ring sleeve. So TRS 'yan. So pwede ano tala to, balance or stereo na sasaksak natin diyan. 'Yun yung dalawang tip ring sleeve. Balance yata 'yan, guys, no. Yung TR. Oh, basta balance yata si TRS eh. Basta hindi pa ako nakasubok ng dito. Nung ano ka lang yata yung sa mga DB audio ko dati. Pero ayaw ko yung mono ba yun or ano yung nakalimutan ko. Usually kasi unbalanced yun eh kapag RCA eh. Pero hindi pa talaga ako nakasubok dito. Dito akong gumagamit eh. Lalo naman dito. Ito yung mga siguro if ever lang na ano guys no, na emergency no, na halimbawa naglo-lose contact, iputulin mo lang sa likod tapos wala tayong soldering iron, paglagay ka ng para may kabit natin sa XLR or sa TRS, so magma-manual ka na lang mag-connect dito. So ito yung input at ito yung output. So yan lang yung discussion ko sa likod, guys, no. Basta ako usually dito ako gumagamit XLR ako balance connection. So guys, dito na tayo sa harap of front panel ng equalizer ko, no. So tingnan niyo yung settings niya, guys. Ewan ko na kung ganyan talaga, guys, ha. Pero ako, guys, ha. Ito yung masasabi ko, no. Bago ka mag-setup ng equalizer mo, dapat kung sa akin lang alamin mo kung saan ka talaga. Kung magdidisco ka, pwede mo tong gamitin yung mga ganito. Kung ano ba yan, yung mga ako, yung dito sa Cebu, tinatawag ng Team Smiley itong mga ganito eh. Pero ako, guys, ha, aminin ko, ganito rin ako dati. Ganito rin ako mag-setup dati. Pero abang tumatagal, guys, hindi ako nagmamayabang, guys, huwag sanang ma-offend yung iba, ha. Habang tumatagal, guys, naiintindihan ko kung ano ba talaga ang purpose pa kung paano gamitin yung 31 band EQ. Sa mga nung nag-research ako eh, hindi ko nakikita yung ganito eh, lalo na yung sa mga doon ako nakikinig talaga dati sa mga wala naman kasi mga vlogger dati sa mga Tagalog or Masibuano eh. So, madalas doon ako napupunta sa mga American or mga Europe na mga vlog. Kahit medyo nagno-nosebleed ako sa kakapag-intindi ng mga English nila. Pero pinagsisikapan ko na maintindihan ko, lalo kahit naman sa mga forums nila, wala talaga akong nakikita ang ganitong mga setup, guys. Ako, basta wala akong nakikita ang ganitong setup. Nakikita ko lang to sa mga kaibigan ko or yung mga nanonood ako ng mga battle dati, doon ko lang to nakita yung mga gandong settings, no. Yung iba nga tinatabunan pala para sikreto yung mga paano yung ano nila eh. Pero sa kanila na rin yun. Pero wala akong masyadong ma-share dito, guys, sa gantong pagset ng EQ, no. Kasi matagal ko nang kinalimutan yung gantong setup eh. Ako, lumipat na ako sa mga gantong mukha ng setup, guys, no. Hindi naman talaga ganito talaga yung mukha ng setup, pero kung nakikita nyo, parang nakakatawa talaga rin, mas nakakatawa pa siyang tingnan kaysa dito. Kasi wala siyang curve. More on cutting eh. So, yan, dyan ako nabibilong ngayon, guys, kung paano ko gamitin ng EQ ko para tanggalin yung microphone. Dyan ko ginagamit yung equalizer ko. So, pause ko lang muna, ah. So, ito, guys, no. Hawakan ko na lang kasi ang hirap magsalita na wala yung mukha nakikita. Puro equalizer. So, ayan, guys. Ako, guys, no. Huwag sanang ma-offend yung iba, no. Kasi masakit mong pakinggan, eh. Pero ako, guys, kaya ako na iniwan yung mga ganito. Ganito, guys. Madalas talagang sinasabi na nun sa mga professional, mali to. No? Mali talaga sa para sa kanila yan.
ako guys ha, hindi ko na lang sasabihin mali yan, no? Basta yun na lang yung sasabihin ko. Depende yan sa'yo, no? Kasi kung magsa-sound trip ka lang sa bahay, hindi ka naman gumagamit ng microphone or magdi-disco, mini-disco, ganun, eh, hindi masyadong, hindi kayo more on micing yan, eh. I-apply nyo yan. Total, wala namang, wala namang magagawa kahit sino, eh, kung ano yung gagawin mo sa sound system mo, eh, di ba? So, nasa sa'yo yan. Pero yun nga lang, huwag kang mag-set up ng ganyang equalizer, tapos magre-reklamo ka, bakit ang pangit ng microphone mo? Eh sir, bakit ang pangit ng microphone? Daming sinasabi. Ito na yung cost ng pangit ng microphone mo. So, ayan yung sinasabi ko. Depende sa inyo yan, guys. Pero meron naman, guys, no? If ever na pumangit, meron naman mga ganyan, eh, na siniset nila ng ganyan, pero doon sila nagbo-boost ng mid sa yun nga, sa mixer. Pero depende na lang talaga yan, guys, no? As long as na alam mo yung ano yung, kung ano yung ginagawa mo. Pero ito guys ha, lipat na lang ako sa topic kasi baka wag sanang ano, no? At sa akin guys ha, nagbibigay lang ako ng idea, wala akong balak makipagtalo or makipag gusto kong matuto tayo, you know? Lalo na yung mga pumapasok sa mga rental, wag kayo mag-set up ng ganito guys, lalo na yung mga pang wedding, pang birthdays, pang dibuwag. Huwag nyo ano, pero depende sa inyo yan. Pero ako yung payo ko, huwag guys na instead na gamitin mo yan, etong gamitin mo yung sa second channel or hindi ganyan guys. Pinapakita ko naman eh kung paano tanggalin yung microphone gamit yung equalizer natin. So dun mo gamitin yan. Kasi alam nyo guys, kung iintindin mo talaga yung equalizer from the word equal, di ba? Equal. Equalizer. So tagapag-equal siya. Alam nyo, kasi guys, no? Bawat venue or room or kahit saan lugar, meron yang tinatawag sa mga professional na spectrum. No? Yun yung reading kung ano yung curve ng area. Kung nakikita nyo yan, guys, sa mga Winamp dati, Winamp, kahit mag ano pa ako ng virtualization ba yan sa mga Windows Media Player ko, may mga graph ng mga ganun, or yung mga nakikita ko mo sa mga sasakyan, may nakikita kang mga graph na tumutug, kung magtutugtog may mga gumaganon, yun yung graph guys, no? Di naman lahat, pero pwede ko yung halintulad, basta ganyan yung sa mga graph ng mga audio. Kung titingnan mo yan guys, ay hindi talaga natin makikita sa personal yan, no? Kasi yung frequency na from 20 Hz to 20,000 kHz o 20 kHz, yan yung human pwede lang marinig ng human ears, no? Natin. So kaya yan, merong mga gadget yan guys, no, na mga tinatawag na RTA mic. Nasa mga ano ka lang yan nakikita sa mga drive rack or yung mga digital mixer. Hindi ko alam kung meron talaga sa lahat ng digital mixer guys ha, pero diyan ko nakikita yan yung sa mga nanonood ako ng ibang vlog ng mga Americans dati, no, or mga Europe. Ginagamitan lang RTA mic, no, o real time analyzer, para makita nila yung spectrum or frequency response ng area. So, dun pa lang guys, dun pa lang sa gadget nila, di pa sila nasa soundcheck ng microphone, nababasa na nila yung spectrum ng area. So, kahit di pa sila nasa soundcheck, na-equalize na nila yung area. Kahit nakikita nila yung bar na ganun, halimbawa, tumaas sa mga 100 Hz, 200 Hz, 300 Hz, ganun, pinopoint lang nila yon doon, tapos hinihinaan na nila yon. So pina-flat na nila yung frequency response ng area. Gamit nila nga pala yung mga pink noise,
yung pink noise, ah, hindi naman yung white noise, basta pink noise guys, yun yung mga naririnig natin guys, no, yung sa mga ABS-CBN dati na, yung mga yung nagsasigning off na sila ng shhh, yung parang ulan, yun yung pink noise guys, kasi si pink noise sa yung audio na halo, may output siya na flat talaga. So, oh, lahat ganyan mga sa dyan. Ganyan kasi yung nakikita ko dati. Yan yung piniplay nila ng audio. Tapos nababasa na nila yan. Tapos yung mga, yung tulad yung sinabi ko, kung ano yung mga tumaas, bababaan ng mga sound tech yan gamit yung mixer nila. So, ganun katalino yung mga digital mixer. Eh, wala tayo nun. Nasa analog lang tayo. Kaya yung ginagawa ko, magsa-soundcheck ako guys, yung pinapakita ko sa microphone na chine-check. Kasi, inaalam natin doon by ears lang kung ano yung mga sumobra na frequency. Yung mga nag-feedback, yun yung mga, halimbawa dito sa kwarto, tapos nag-feedback si 1000 dito. So meaning guys, si 1000 kHz o 1 kHz dito sa kwarto ko, malakas yung pick up niya dito, malakas yung presensya niya dito. So yung mga malakas, yun yung binababaan natin para ma-equalize natin yung room gamit yung 31 band EQ natin. So yun yung pinapakita ko guys. Kaya akong naintindihan talaga itong discussion ko sa equalizer guys, no? Kasi si equalizer talaga guys, malaki talaga siyang magiging first starter talaga siya kung pag-uusapan, lalo na kung mag-meet yung mga madalas kasi yan yung iba, yung mga disco setup at yung mga PA setup. I'm referring to magulo rin yan eh, si PA setup. Pwedeng sabihing pro audio, pwede rin sabihing public address eh. Basta guys, no, mahirap banggain yung mga tech na yan. Kasi si disco talaga more on boosting, eh si PA more on cutting yan. Eh sabihin nyo, ba't gusto nyo ng boomy, ganun, boomy. Kaya nga, nasa mga auxiliary yung mga sub ng mga malayo na yung topic, pero explain ko lang guys. Kaya nga, nasa auxiliary yung mga sub output ng mga professional guys, kasi hindi nila gusto affected yung microphone, no? Kasi once magbubus ka ng mga ano mo guys, mga anong frequency dyan, affected talaga yung microphone eh. Kaya ako talaga guys, no, pinapayuhan ko talaga yung mga kakilala ko na hindi naman ako na, ewan ko na kung sakit, nasa inyo yan guys ha, kung susundin nyo yung payo ko guys ha. Hindi ako nag-claim na ako yung magaling ha, pero basta guys, kung gusto nyo sa mga rental or more on micing, sundin nyo yung sa akin. Kung gusto niyo naman ng mga disco or mga mini disco or sound setup lang sa banyo, sound trip, walang mali dyan. Kung ano yung gusto niyo, yun tama. But in rental, huwag mong basta-basta magka-curve-curve, ganyan. Kasi affected yung microphone mo. No. Pero yung iba naman guys, no, marami talaga paraan eh, nag-i-insert sila, hindi ko pa na-try yan, nag-i-insert lang para yung if ever mag-adjust ng mic dito ng microphone. Pero ako guys, no, ito nga pala guys, no, yung mga sinabi na yung ganto ko, ito, kung baka daw pumangit yung tunog kasi binago ko, binabaan ko yung frequency, nag-cut ako. Actually, flinat mo nga yung area eh. Hindi naman ako magikero. Ito yung katulong ko. So kung gusto mong magtimpla sa mga sound system, gusto mo nang boomy sa akin, gusto mo nang boomy, doon ako mag-adjust sa low sa kung saan channel, nakasaksak yung audio ko, lakasan ko yung low doon, or kung may sub-amp ako, lakasan ko yung sub-amp ko. So lalakas na yun. Yung kalansing na ako, pwede doon sa high, lakasan ko siya sa high ng ano ko, ng mixer ko. So far, wala akong problema guys. Try nyo tingnan yung mga gig ko kung may problema ba ako. Ever since guys, hindi pa ako sinaway. Hindi ako nagmamayabang ha. Tingnan nyo yung mga gig ko kung may problema ba ako.
pero wala akong disco. Kasi well, hindi ko na naiingit lang ako magtumingin ng mga disco na setup, pero hindi ko pinangarap magka-disco setup. Kung may pangarap man ako, siguro yung mga imposible na, yung mga malaking gig, no? Yun lang yung pangarap ko, pero alam ko namang hindi ko basta-basta maabot yun eh. Pero dito, at least naabot ko yung pangarap ko ngayon. Basta ako guys, no? Piliin nyo na lang kung ano yung gusto nyo, no? Basta yun lang yung mabibigay ko na tips and idea, no? Kung paano ko gamitin yung equalizer sa akin sa sound system. Sana naiintindihan niyo yung explanation ko no, kasi medyo mahirap rin i-explain eh, lalo pinipilit ko kasing hindi ma-offend yung iba guys no. Ayaw talaga maka-offend ng tao, lalo na sa mga viewers no. Pero yun nga yan guys no. Doon na lang kayo kung gusto, masaya na kayo sa inyo sa mga ganitong setup nyo. Basta at least na-explain ko at dito sa akin. So, depende niya yan kung saan talaga yung gusto mo. So, doon rin nga pala sa mga nakikita nyong iba guys, no? Sa mga professional guys, no? Meron silang, gumagamit sila ng dalawang equalizer or sobra pa. Di ko lang alam kung paano yung connection nila sa more than 2 na equalizer guys, no? Kung bawat ano ba yan, alam sa mga malalaking event talaga, hindi ko pa maano yan eh. Basta ako guys, dun sa dalawang set ng 31 Banikyo, so bali apat na siyang equalizer, no? Kasi left, right, or channel 1, 2, channel 1 at 2, channel 1 at 2. So, apat na layer na yung equalizer. So, sa pagkakaintindi ko lang guys ha, left and right for main speakers and left and right rin yata na monitors. So, yun lang yung idea ko kung bakit gumamit sila ng dalawa or apat na layer ng equalizer, no? Till here guys, no? Chat na lang tayo or comment na lang tayo, pero iwasan nating makipagtalo guys, no? Ayokong makipagtalo. Kasi kung makikipagtalo kayo sa akin, hindi lang ako magre-reply para hindi na magkagulo, no? So, thank you for watching guys, no? Maraming salamat lalo na sa mga sumusuporta sa akin, no? So, maraming salamat sa inyo guys, no? At ingat po tayo lahat. So, God bless everyone.